Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Pamagayam intang roden rogyan dati nga pakasalitaan di pagayam tayo nga ani. Hagay sa godayan nga ti surat kunanat toy idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tagaslaawanen titurong pa itibiyag ko. Namin adu nga kaminen nga nasaktan manong nemi kadagitiya balang kantis sa lawasaw nga lalaki. Puera de los Buenos. Mamasagidan di mamasagidan manong. Inaandak pa lang manong nemi iti college nadana kon iti boyfriend. Iso manong nemi iti nang damo kanya. Iso da ito ni Alex. Kalpasan lang ti makatawin manong nemi adan naduktalak nga sa bali nga i-check in na. Ape nga tamano. Nga doon kakastoy nga lalaki Puera de los Buenos. Adda ka lang aruden. Ape nga mangkita da pa lang sa bali. Adda na lalaki nga orela duwa nga gadan ti girlfriend na. Duwa talo upat. Kung napin ni Arnel Sambos Unido manon nemi kat babaggadan na kanupet ti lima idi. Nga ta? Kaya nga siyak iti mabiktima dito yung lalaki. Diyak lang ko maning papa iti kinabirhen ko kunak. Tapi nagpili-pilik pa idi ni Alex mano. Isukit din ti pili na. Imbas nga siya. Diyak idin kayat-agayat mano. Amang. Iti naggraduara ko niti college manong nemi ket nakastrek ako nga nagtrabaho. Nainlabak manin para iti may kadua nga lalaki ti biyag ko. Padak nga mga opisina mano. Di amok idi ket isunan tagbaling nga asawa. Ape ko naman. Gamuta siyempre. Baro balasa nga. Saan ko nga inlibak kang kuha na nga danpadas ko. Okay lang ko na naman. Ket masansan mat idin manong naming ag-check-in kami. Wan. Kang kanayon ng ibagbagan ko sa karomromansain na ka nakaimas ka. Nakalalaing ka kung nakmadlapta. Iso da ito manong nemi ni Dindo. May mawampay makatawin mi manong nemi. Idit ag dinamag ito opisina mi. Nga si mangpet kanon ti babae nga ikasar na. Gaya manong nemi sinunobya nga adda di Australia nga may nga nurse. Pore ko latilong patong pa idi manong. Pinaggalabat ko ditong patirupa na. Intaya na mitlat ta. Dinamag ko no apay naramid na ti kasjay. Sorry ko na. Nagparausan nakmadlagayam iti kaawan tinubya na. Sa dagat inimbitaran nakaawad akti wedding invitation manong nemi idagkasarda. Che. Ano pambara kong pato umatendar ko ma. Atendar ti kasar. Ti dating nga nobyo. Kanang loko kanya. Naminsan pa manong pinadas ko pa eh. Apo ko naklon oston. Muna, may kadua, may katlo. So daytuin ko na. Kung manong nemi. May isa nga pulis. Palasag mamit ti pulis ko na ka. Manong nemi adukot sak idin. Nalipatak idin. Manong nemi ti lisensya. Diyan ka mo na violation ko. Simre kag gaya manong nemi ti kalsada nga no entry. Sinitanak ah. Tawatin na sigo di lisensya. Ano,
Violation ko, sir. Di mo nakita, ma'am, na dyan no entry. Simrik ka no entry. Na dyan lang nga ba, sir, pagsalitaan talaga o pagsalitaan talaga, ma'am, kahit kung makita lisensya. Sinapol ko anong namiyawan. Apay nakapanan na. Hindi ko na, ma'am, nga on lisensya. At the lisensya. Siguro kita ba nagdardaras ko. Naiwagag ko, naiwarasi. Kasano din, ma'am. Tapno mamati ka, glugang ka. Tantadya balay taalan lisensya. Okay latan, ma'am. Mabalingan mo ang tinaga mo. Anot meaning na ta A? Alex. Alex manin. Ape, ma'am. At na boyfriend mo idingagnangan ti Alex? At nga ron, first love ko pa. Haan nga Alex kan magluloko. Kadi, apay, anot na pasamak yun kada yung boyfriend mo. Ngagnangan ti Alex. Malaksid kanya katabay sa bali. Pinagpili-pilik pa hanga siya ti pinili na. Ngayon mo, ma'am, nubalasang nga pa kat baruak mat pa nusak ti pagpili-piliyam, sikat piliyam. Luko-luko ka mat ka polis. Ma'am, mabaling maalis cellphone number mo? Isulagan ti pagmultam. Sige, nasok ko na. Nagtawag-tawagan na kaman idin manong. Di makanagas agad patruman matlaing at police traffic. Ngayon guwapo manong. Iso ti may katlong nga lalaki ti biyag ko. Police, naramanak ti padak ng estudyante, naramanak ti padak ng mga obisina, nakaramanak pa yun ti police. Ti amok idin manong name nga ni patrolman na Alex ison ti wagbaling nga asawak. Tanyam amunak pa yung ginaganak kang kuwan. Ngem, manong, nagsakit. Saan ba't nga siya tinasawa na? Adagayam ad-adda ng ipatpatag. Pinagpili-pili iso na manong. Saan nga siya pinili na? Just the same. No anyat inaramid ti mo na nga Alex ti biyag ko. As tamat man tinaramid ti Alex. The second mo ko manong. Nga po ito dahito nga napasamak manong nemi nasusurok tuminom iti arang. Ong tandak na mamakin ni Papa. Kas kalasaan nga professional. Ani. Mama. Kaya naman lang naman sa amin. Ma, no nakainom, naalas nila nga. Saan nagmagarum-rum na kainom ka? Kasi no mapangkay di party. Kita kontrole ka. Susapo, ani. Ano ito mapaspasama kitibiyag mo? Kas kala di professional ko nakmanin. Gapo ka rin lalaki, mama. Di ngamin madiging gaiha. Di mo amo tagpili. Tanya balat kaya tiyo matagpili ka rin. Alaman. Di ko na yung hindi talaga ka mangluklo ko aming nga lalaki. Kaya ito siya matibang loko. Ano yung tikit mo sawan? Awan? Basta awanin turong tibad ko, mama. Diyak pakit sumsumbrag tapisinan. Manipod matidi, manon na yung basta ada party, ada. Iyaw-awa na lang, hindi madisgrasya ak manong na yung nakakutsayak madgaroon. Okay lang, na 4 wheels ko na. Ngam nakamotorsiklo ak, kumagat madi. Pero di may isang alda ko manong na yung nadanangawis kanya. Parang da, medyo makilugan ak labasitin kang ka, ani. Ket, binulod na si Konsek. Ewan na. Nakatulungan kang drive, kas pagaligan lang. Ano nga na dyan? Birthday. Igid ti bye-bye. Kaya't na nga sawan, tipulutan, seafoods. Wow. Dati kong ma-ilek. Nag-low-class batan ka kahit mga ilek. Hangmat nga first class dati ka na. Isot kayat ko. Opay ko ma. Nakadot maya-maya ka talakitok kada nangyay luluran. Basta ilek ti kayat ko. Basta ikan ti kadilyan. Amo no ikan ti kadilyan. Medyo ada nandaron na nula tayo di kitay pagi. Hamad nga ikan ti kadilyan na pagi Uno sa angat pating. Ada man dagiti pating kan nga makmakan masitsida. Kito na, amo ka. Mayat ka. Mayata. Kabi ka din saan.
Dito'y ko nga ammo manong name ti may kapat nga lalaki ti biyag ko. Wow, kadakuban da manong name nga nanubyok. Dito'y palaeng manong name ti kagapuan. Guwapo mo't amin nga nanubyok. Ngayon sa bali na Harold manong. Abusta guwapo, macho. kasla may isang nga soldado nga nabakad. Kasla may isang nga boksingero. Iso na lang ta naatap manong. Pinugunyak ni LB. Sinda jay. Harold, Tagalawag. May mat dito eh. Pasukin nga, naki-birthday. Api kasla, nakigaw. Ano nga nakigaw? Pinatas ko niya sa ganitay, diniklikan na. Tabay man. Padasak manin. Kinunak manong name kat imagibasak itayan na. Medyo insapgod ko manong name iti pangatidugan nga buok ko iti abaga na. Ti malyaw, imisima. Nagmisuot na. Ay. Karkarida ng sama ti kinababayag dati ah. Dito mo pala talaki nga nangisnab kanya. Siyak ba yan tumas asidag kang kuwana ko na. Napintasak man manong asin nga napintasak. Ato tag ko na. Napintasak ka talaga. Isod ka po na nga. Isusapo eh. Uno, hanak po't penambartek. Uno tinaka nga takayat, ti babae nga umiinom. So nga inisnab na. Saan ko asal dengan ko naktinagam ko manong. Nangarami na kiti pamuspusan. Juan. At kinasaritak manong naming amamok. Dakil mat bagina Kinasaritak. Oh, nandiyak kayat Abi di mo kayat. Tandanan ka. Kasano no mabulbulo ka. Ganawa ka mit asikod. Ganawa ka masikod. Kasano no saan yung manawa? Man. Isusap. Basta. Sintiran talang no anati aramidan na. Okay? Mayat ka? Ang lagay kaya po dahil hindi mo namin. Sige. 500. Sige. Manong name kas nagtulagan mi kinibubot tabubot tinagan na. Okay. Umag-agibasak manin manong name ti ayan dito nga Harold. Inabigla kanibubot kat imaynak ginamatan. Umay ka man. Ay! Ibatanak! Manong name. Ti amok idi akit isalakan ni Harold. Ngam saan? Pimanaw. Imadayon ti trouble. Isus bagtrip. Nakakayat ko nang kita. Thank you ti 500. Surun ko manong name. Napay ito manong name inkaadok ti minom. Nagtripak. Iti minom ti adok. Kadyak matin kaya manong. Dati kinaduak nga imay. Diyak ba't din makita? Tadagay nakita na nga lalaki nga. Diyak amunti sa dinun tinapananda. Anong naiming ka po ta diyak akong kabaylan ti tumakder ka po ti bartek ko. Kahit ko pala nga ruteg mangturog dito eh. Barbarang mausawan akton kita. Mga pag-drive akton ko na. Hindi manong name tay tugkel ko subsub ko itilamisaan nakababay na yung babaya kastoy. Hindi adto masudod. Sabi namin minum ka titi mo kaya. Sino ha? Ano ko mabimang mo kaya? Ha? Umagan. Ha? Pagitulutak ka. Isus. Itay Umasasadagan ka, sisnabon na. Ada pa yung mangramas kanyak, dinakpaya mong isalakan. Entrayan nakpay. Nadlaw ko nga rin. Apay kras na. Sino ito sa nga, kras ka nga, guwapo ka, macho ka pa eh. Apay ka nga rin. Binagkat naklatang kaslawon sa, uy, ano kanya? Ang mga na may ganang sus, baro ko nga.
Naisubay gamak diso. Tala ka atap no sa kung may ganan tabaroko mo. Yan to kutsem. Jay. Kailan nila ka? Sa malasin ko bala ko sa kore ng bardaga ko. Sabi lang, tilogan ka ha. Iluhat ko tiri daw. Pagore ka, nakalak na ita. Ayun na tulbak mo. Ito yung bulos na pantalong ko. Alam mo na. Kaganti man kaot ah. Kinaot naman oh. Ipakpakas di mo pa eh. Hana? Ipakpakas di mo pa ita imam. Kaya dato yun eh. Dato yun tibo ki. Ha? That is a key. O. Nayonam ti o. Before key. Di mo kahit nga gaman? Nabartikan sa nga talaga. Hanggat katawan na. Letter O before key. Huwan. Key. Tolbek. Key. Ganun yung pakasya mo. Ada letter O na. Agbaling nga O. Nagkatawa na ka. Nagpaspasan na ang kansa. Nagpaspasan na ang ibagbagam. Sige. Naglugang ka. Nagplastar ka. Agbakwar ka. Mabakwaran ka. Di mo kaya. Ano naga mo? Harold. Kaya di mo kaya di kaya't nga damagin tinagang ko. Amo ka, ani. Nakaamuam. Nagsalsalod sudak. Krasnak mo tala. Krasnak mo, di ba? Pangyayin tuladak kang kat. Tuladak mo. Tuladak mo nang nalamin tayo. Sa baling samit nga kiti kayat mo ah. Apay nakasagana ka mang Ted Takim? Abay, kayat mo lang hindi. Ang mamamalin sa saribit, kinababae, nadod kita mga lukloko, nga lalaki. Pangitulutakin ka. Oras sa din kayat mo. Sumurutakin ka. You are my driver. Maganda naman. Sige. Hindi makadanon kami dito lawag manong Nemi at Tabarit. Siguro manong kabisadom nita na lugar, Tabarit, manot hotel dita. Kabisad sudong kanyak. Awalan mo kareta. Sadyay manong Nemi tinang iturungan ni Harold. Ada nakalukat manong Nemi nga ridaw kahit nasa wen bakante. Awalan mo ka na kita. Inserek na tikot sa manong Nemi. Alpasan na. Di ako napuudan nun si Maron na pasamak na nakaturo ka. Pwede ba kariing ako manong Nemi nakaida ako ni Tikatre. May sa. Maasawa nagsamat din. Ayan ko. Anot na masamak. Irigata. Mangig ko ti para sa pas. Ti danom iti banyo. Makarama nagsamat iti macho. Oras sa sinon ti mayat kanya. Dukor sa nadak lagi di. Loko-loko kay nga lalaki. Padasan kay malita nga pagang-angawan. Ni Harold nga talaga manong Nemi nakabalabal iti tuwalya. Nagmatcho nga talaga. Matcho nga tamat ti kuka na. Nakaring kagaya man. Subladam na ti tuwalya tagdigos kami. Ha? Oh. Ala. Ha? Abi inikat mo ti tuwalya. Pasensya kan. No kasano ti kinamatsyong. Matsyong matkahan deta. Sa bagay amo ka naruwam ka nga nakakita ka na ito. Uy, talupay lang ang lalaki. Talupay lang. Kaslada kayat mo nga nayon na. Sika. Sika ti may kapat. Abay, insirer na kumangaro dito hotel no dinakayat. Ikaw na tagdigosan. Kit no duwata tagdigos. So, jak naruwam. No kayat mo, ang kagdigosan, turahin ka dito kama. Umaya ko. Nakadigos akon manong Nemi nakabalabal mo na siyempre titualya. Irin to ta naka-arpaw ti ules iti barukong manong Nemi ni Harold. Ngayon makit-kita manong nakatudo.
Nakauy-uyong deta ni. Patitek. Psst. Patitem. Adadang ka. Tumangsid deta. Hindi tinigkat kumatin manong nemi titualya kat nakatakderak kabuyabuyain nak ni Harold. Bimaringkwas manong nemi kat inarakom lang. Nagpapada kay aming nga babae. Ano ko no? Nagpapada kayo. Makagargari kayo. Gargaryan na kita ipalang, di ba? Nadlaw mo? Obvious ba? Painlaban nyo tilalaki pagkatapos. Baybayan nyo. Nanailab ka kanya? Abay, ada ka naman ang luklukin ka? Hod. Talon nga babae. Ngapay. As lagpadpada ta. Kaya't mga sawin talon nga babae tinaramanam. Seryoso ak kadakwada. Ngayon so tagbalin nga saan nga seryoso. Patpada tagaan tikasat. Isong agwalwala. Agwalwala ka. Kat komprometan nga lalaki pangita naman tibagim kasta. Apay, komprome ka di? Kat siya. Hanak ka di ka napintas, amas na pimpintas kung nagitimon una nga babae tibiyag mo. Aman nga rod. Kaya niya palang Arturo Ryan. Nagitibibig mo ito muna. Ibang-iba ka. Harold. Parang nami inala na timay sa nga imak sana yung pababa kahit nagaya mong ipagam. Tinakadakdakkel nga kubrado. Kabarbara nga nakatangtangkin, nakarungrungsot. Kadadamat manong nami nga ninanam na nagitibibig ko. Sa timay sa nga ima naman ng nami adda iti barukong ko. Ora lagsag sa gawisi tirik na naman ng nami madlaw ko. Sa bali manong nami ni Harold kaputa mapnekak iti arakop na. Mapnekak mat nga mangarakop ken kwa. Maselan. Adaan ka na kiti abs. Kaya nagbanglo manong nami sangaw na. Hangay minumitay. Saklag ti minom. Sana yung pababan manong nami tiya bibig na nagdalan iti tengad ko. Nagbara na gini bibig na. Kat kasta unayin manong nami ti parang karamkam na nagitiaman sanas inibarokong ko. Ibang-iba ito. Sa balikaro. Opo, unayin manong. Dahil tigatan ti lalaki nga naikari para kanya. Naisot mga asawa kanyak manong uray pa bigbigat aldaw, rabi, sardam. Nakasto ti kinalayang na nang raw na di pababa. Kaadan ti ulo na itinagbaitan na kiti legs ko. Nagmaya tinaya, ti pa nagsip-sip naman. Gumana ti kubra naman ng nimi tang ngimaton isuna. Saan nga di magas, iti barokong ko diretson ka na kiti bibig ko. Abag isumit man ng naming insurrect nan. Sikat may kapat kan maodin nga lalaki ni biyag ko, Harold. Harold. Mabana ko, Harold. Uwen manong nami orek la namin dua. Iti pa kamin dua na manong nami isumutan ti pa nagsinabat tirik nami. Kasla na bayak idin manong nami na urnungan ni Suna. Tamadlaw ko nga talaga kasta una iti kinabuslon na. Tinaramid kumit manong nami kinagat ko. Uwan, no kumagat iti ngiwat iti ngato kumagat met iti baba. Sa ko pinaspres ko na. Adamanin manong nami iti panagasog na. Harold, salamat. Kasi ka ang kakagyaman kanya. Nagyaman na. Nakaraos din. Nakabusbuslon ka. Mano ka din nga bulan? Sipod nagsina kayo iti may katlo? Talong nga bulan. Kasi ka. Mano mo na bulan sipod awang kayo iti may katlong? Duwa pa lang ang bulan.
Harold, I love you. I love you too. Sigurado ka? Na nakordam na mayam ko mga ibaga. I hate you. Naimas ka, honey. Peso, alamang narod pa'y, sikamat na. Talagang siya kumatan. Tadawasak mong matirumabaw, itirabaw, tibatyo nga lalaki. Agrin na kakita nga mga gek, kadagiti abs mo. Dilpatak, dagiti abs mo. Imbaglaki din, talaga nagamamuta. Si kanti maudi, may kapatkan maudi. Siyak matan. Si kamaten, ti may kapatkan maudi. Saan mo ka din may kari? Tsaka mo, saan ko pa sigurado tirik na, talaga? Padasak mo matimangan iti kobra. Oh, ani. Tinamnama ay kidi manong namikit isuwa talagan ni Harold. Kaputa nagpatnag kami manong name nga nanam ti ayat, tiro ni ayat, karedi nga nagpatnag. Kabigatan na manong name pangitulutak yan ka. Laglagi pen, kotsek tinasarta. Dito yak lawag. Pag-ubram, isot pangitulutam kanya. At sa jeti pagsukatak. Stay inak. Ano to, Bram? May sakla, gwardya. Security guard. Abay. Gamuta security guard ha. Ibabawi mo, di ba nangayat mo kanya? Galing mo naman. Bakit? Amam ka din nga ti may katlo, kahit pulis. Pulis? Baka nakutong nga pulis. Hamet. Yung si kabilang ti kamamatsuhan. Kalaingan? Gamita tala mo mga security guard lang. Baka ibabawi mo ti banagayat mo kanya. Baka sikan. Ti agbaling nga talaga nga lalaki di biyak ko. I love you, Harold. Ore may saklang sikyo? Ore no kung basurero ka? Okay lang? Basurero nga macho. Indunod ko nga radisuna manong name iti pa naka-headquarter da. Tamay sa iso na nga sikyo manong name iti may sa nga mall. Gana na pagkikanan da. Gabuta, dim sa agan kasak matin sumubulat ngagmaneho tasyak nga rod aking kutsak nga rod. Bye. Harold, ton ka ano manin. Ito no, gamamot agsarak tabanan, di ba isang birthday party? Di mo alam ti cellphone number ko? Sige, di mga cellphone number ko. Tano masapul na, guni ka lang. Nasaklat pa kasapul kan ka, kasta. Loko ka mata niya. Nauyuyong kan samat ng digit na duma. Sikyo ka lang. Ibang sikyo naman ito. Huwag nga ron. Sige, alak nga rin number mo. Manong name haldawan di sumang pedag di balay kat kasta ori matmanen ti sermon ni mama. Talaga ako na kusto ti ko nakasla ka la di professional. Naman. Imimi na nam. Sabi kasta talagam. Lumunusad na kita matam. Nabuyatan ak mama. Anat nakabuyatam? Naki-birthday. Nagpatpat ng ti-birthday? Patpat naggamang kainom. E di makaturog ako, nagtaturog ka. Kasi dinot nagturog ka, sinok kinay dam. Jesus, apoya, honey. Ulit-ulit ang ibagbaga-kalasaan nga professional. Sabi ka, naman nagmalit na biyak mo. Gapo ka nakuha na, mama. Abi itulok mo nga madadayal ti biyak mo, masagbayam gapo ka nakuha na. Iba nagnek mo nga oray anat araramidan da, biyak ka, makamubang ka. Yung sa nga mali mo,
Nasara ka kon. Nasara ka mo ti. Tinekari para kanya. Asino, ano profesyon na? Abi kami sa lutsudan nyo, ano profesyon na? Dapat lang. Opisina ka, professional ka. Alangan mga ibagbagam nga lalaki kit kotsero, tricycle driver, jeepney driver, uno security guard, uno karpintero, mason, uno basurero. Naisot na yung kani. Apay ko magpili-pili ah. Alangan mo ito pagsapulan na. SG. Police. Sarhento ti SG, han? SG. Security guard. Anya! Mas basta ako security guard. Sasapo yan. Ko. Bahala ka di biyak mo. Ulitek man yan. Kas kala di professional. Sa balin ti turok ti biyak mo. Nakababayin ka. No, kasi doon na makakit-kidat na katilat kakuy-kuyog mo kit amamuda ka. Hindi ka agbali ang klente, dito pag opisinaam, ano ito mga kunadakin ka? Mga umbibiyang da. Basta, nasara ka kung lalaki na naikari para kanya. May isang security guard. Makalawas, manong nemi, nginidyak pa lang di arak, timpas nagkuti nagtrabaho. Weekend, Friday manong, bakasyon to manong bigat. Malagip ko manong nemi ti cellphone number ni Harold. Tinawagat. Hello, Senator. Hi. Ani na ito. Ani, sino nga? Ani, loko ka man, security guard. Imposible nga mo malagip tinagang ko nga, ani. Nga tinaminsan ka nagpatpat ng ta? Sorry. Ani, talaga nga sa mo malagip? Malagip ka ang jak mo nga ani gayam tinaga mo. Jak malagip nga ani, nga malagip ko dedi pasamak. Makalawas na palabas. Oh, ana. Okay ka? Available ka? Sige. Peso? Yung sikat taya. Basil at security guard, manulat sweldo at security guard. Sa mesa. Managdawat ni nanang ko. Kang kanahin na bagbaga nga pang maintenance na kano. Ikatan at maintenance na. Sige. Abo tadak-dakil ti sweldo kim sika. Siyak ti taya. Kita ma, bali siyak pa yun kumang kamat ken ka. Banag nga sang ko inarami dahil ito ka nang ititalo. Sige. Sika ka ang kalikagom na sikat makamo. Ano na? Awan. Sige. Ibagakin ka sa doon pagkitaan nga restaurant. Diyan ang dinner. And then, amumuten sa doon papananta sumaruno. O sige. Naka-ready ak. Naka-kondisyon ak. Macho ko naman. Iminom kami manunemi kadayta nga restaurant nga nagdiniran ni. Manunemi makapainlab nga talaga titakder dito nga lalaki. No di mo ang mga security ka, dalaga ko naman no may isang executive. Kaya mo okay na ko na. No minumak, kadamanin arak tibagi, kumanatak manin manong. Iso nga nagbayad ako, binalon min manunemi ti saan mi nga naibus nga arak ken makan. Iti hotel nga kasidgan manunemi manipod ti restaurant nga nagganam mi. Sakbayan manunemi ti muna nga naguyos. Kayat kumanin manunemi nga maarak ko biso. Sakbayan din ang uyos ti t-shirt na. Sakbayan din muna nga nang romansa ken kuan. Manunemi ti kubrana. Sakbaninti mo nang nangsakmo. Uwen manong name may gadget ko ni Harold kadagiti mo nang lalaki di biyag ko. Siyak tagpatpatay kang kuana. Siyak manong name ti kumamkamat kang kuana. Idinto tabi sang secure guard. Siyak taggasgastos kadagiti date. Naulit-ulit may sa 2, 3 abulan. Maging gamanong name nagbalawak.
masikugak. Super lang tinakasikugan niya. Apa nga santa ka nasikugan, nagitidwa. Buno talo ko na ko. Tapos sigurado manong nemi, napana kami mismo di doktor. Tapos nagasta kita, iresatan na kumutin, tinaskin nga, ireseta na. Positive na talaga, doktor. Okay. 3 months. Nakaanak kasigod. Abay, newlywed? Saan, doktor? Oh, nabayagan nga nagkasar kayo, nga may talaga ginaw ka? Ako may asawag, doktor. Sorry no nabiyangutan. Okay, doktor. Dakayo tagbaling ubigay ni ka. Okay, no problem. Amo mo ti cellphone number ko, tawagan nak lang, kasapulan nak. Ano, twice a month, once a month, nga pa-check up ka kanya, tapno mamonitor ta. Tapno okay ka nga gina. Tinawagak manong name ni Harold. Hello, ani? Harold? Ada napindas nga ipadamang ko ka. Nakita ta? Ita? Sorry. Ano to ko nam? Sorry. Naka-duty ka? Haan, ngaman niya Harold. Aday muno na nga nang aday muno na nga kina-schedule ko ti date. Ada sa bali ni date mo? When? Kat mo sawan sinunubya ka? Kastoy. Ti amok saan ako nakayat? Ti amok saan nga na kami? Sino? Diyan may katlo. Ti may katlo nga girlfriend mo? Nagsinubyanan kayo? When? Hamad gayam na tuloy ti pa nag-asawa at hawayano? Imbabawi na. Kung tayo di makita na di hawayano ng mga asawa kang kuwana. Dinaknayat. Tiyan mo kakit talaga nga sigurado nga kayat na. Tiyan mo kakit talaga nga adada nga kayat na na di green money yung siyak na si Q. So nga, nagsinubyanan kami. Ada date bita. Kasano ka rodan? Ada ka ba kung nga relasyon ta? Ano nga awan? Naibagag kang kata I love you to kulam. Siguro kaputa adata to hotel, so nga I love you kanak. Kasano ka karutin? Kat masikog ka. Ha? Masikog ka? Uwin! Anyat amok, baka na di may katlo nga lalaki tagin na putot. Kasano ko ma? Didadamo nga rabiita. May katlo a bulan itan. Iso nga talon nga bulan. Kasano nga rodan? Dito met nobiyak nga may katlo. Iso matipat-patek ko. Ani sang kang ipat-patek? Ayop ka. Ape ko mga ayapak. Baka ayapak sa sarap. Sige, gani. Adat to dito kadate kon. Kanagbalin tong asawak. Bye and thank you. Goodbye. Wala ka man lang no ison. Ti may katlo ka ison. Or security guard lang. Okay na ko na. Kinakayat naman na may katlo nga nobya na. Nagsinubyanan da. Sakit masigugang. Pupo na matgasgasat ko na yan. Manong name inulit-ulit kong tinawagan nga man-attended. Inclose na siguro manong name ti cellphone na tapos saanin na madisturbo. Nagawid ag dito yung balay manong name. Nadlaw nga dagos ni mama. Nagproblema. Oh, aniya? Manong ang bulan nyo? Nagsina kayo manen? Dati bagbaga mga sikyo? Mama,
Ape nga kasto di gasat ko tibiyag kinayat. Dapat laking ka. Titao man ang mga raramit di gasat na. Kaya mo ket ison. Hangabali nga security guard laeng ko na. Agpapadat ako na kumangam na karo man rin dahil nga lalaki. Mama, siya pinaggasgastos nag-date kami. Inabod na kinibulbursak, pa 2,000, 3,000. Anya? Gaga. Kagrunyante amin, mama. Labay ngamin, ano na kami tinapasamak? Nagsinumblihan ka na may katlong nga girlfriend na. Anya? Kaya muna nakiasawa ti Hawaiano. Yung babawi, gayam na dyan nga babae, tinakiasawa ti Hawaiano, takay kahit nakanumad lang ti security guard. Nga makalakay una yun angat. Mama, payangas to. Yun ka nung nga masarakak, tinalaki nga para kanya. May kapatin ni Harold. Kinisulayan ti nakaibati kanyak ti makalaglag pang mama, masiguga kanya. Apo na rin, ang naman nga iba nga ulit-ulitin nga kaskalat saan nga professional, ani. Kat siyempre, sigurado nga ganak ka nga balasan. Ano itati ko na, hindi kita tatao. Ay, susapoy ah. Malagip mo. Malagip mo, kati pamilya tayo pa ini. Tinapili. Napili nga outstanding family. Sika tinakadadahin. Tapos yung kamot pa yung ganaganak abalasang idi. Itangarod. Paunay kan ani. Mangibabain ka. Mangibabain ka! Oh, hindi na aramidak manong namin na nagdangag kadagdag kakasakit na sao ni mama. Hindi maamuan ni papa manong nami. Naulimak ni papa. Ngayon nisdag pungtot. Opo, nakadaldelikado. Naramanak titong pa ni papa. Nunuawan ni mama nga nanganawag yung kuhan ang tsaklaamon manong. Naramanak ti ko silap di kiti kakabsat ko. Mawad marabit ko manong. Pinadas ko manin ng intayal manong name ti cellphone number ni Harold iti kabigatan na. Nagring sinumbatan na. Hello, ani. Siyak ti rumbeng kasar mo. Kaputa siyak ti nasikugam. I'm sorry. Agpagpakasyakan ka, Harold. No sikat asawaek, ani, saan na tumula nga naragsa? Kapatasan ka ngayon, eh. No kumatasan nga nagsubli ka niyak ni Miles. Mabaling ko ma. Wan. Anong gutek? Hanga narigat nga yaten? Ay nga nagsubli matisuna. Natulag ka din di kasaryo. Matulag tupay lang. Mabaling ka din nga siyaklangin ti kasar mo. I'm sorry. Gando kayat mo, idawdawat mo saan nga matulog ti kasar. Ha? Just in case. Baka makapanunot matlaeng ni Miles nga na di Hawaiano at pakiasawan ng imbas nga siya. Alam pa dasa mong idawdawat. Anyata mo, baka si kakinsyak man lang. Sige, idawdawat ko nga ron. Diyos ko, sapay ko ba? Tasaan nga matuloy ti kasar na Harold kan Miles. Siya kumatay kasar na Diyos ko. Siya kuma. Ngayon nakaawa takbarong name it invitation card. Kalbasan ti talong alawas. Tatag si Marasarong aldaw manong name na konsentreta kiti trabaho. Mangiliwliwagak manong name it na mas pasama kanya. Idi na makaawatak manong name it invitation card. Wedding invitation card. Nakalawlawag manong name it. Picture ni Harold. Nagan ni Harold kantagbaling asawa na. Miles pinikandak. Parang insulto. Pinigis-pigis ko man. Pero masikugak manong name kada dingal daw
iminuma. Napanag tibay sa nga video okay barba. Nagmimisa. Talaga nagwalwala pa rin. Nagigangan tayo masadang nga lalaki. Hi, may I join you? Sino ka? Sino ka? Siya? Alex. May katlo nga Alex? Apay da ka di mo ng Alex iti biyag mo? Dan. Umuna kad may katlo. Anat napasamat. Malaksid ka niya katapos sa bali. Pinagpili-pilik ida. Saan lang siya ti pinili da. Pulis nga Alex tinaodi. May katlo. Security guard ti may kapat. Siya ti may kalima. No si kakas pagarigan. May I join you? I'm sure. Baka si ka. Guwapo ka man. Nagsangong ka mga minuman. Uminom ka ba eh? Tsaka kaya din. Baka madaksan deposit ko. Abay, madiking ka ti beer? Adulser mo? Tisikog ko kunak. Nasikog ka? Nasikog anak di may katlo. Ay, may kapat. Di security guard. Kasta gaya. Manong Naimi, inak di CR ko na. Di mati nagsubsuble. Susapo ay. Kunak man na, isunti may ka. Uy, susapo. Kaputan mo na siguro masikugak. Di na akong kinayat. Awan, maramit ko kunak tinakim ko Manong Naimi. Malasi din ti tiyan ko Manong Naimi na muwanan di ko pisina. Juan, sinapak ba nag-maternity leave Manong Naimi? Nagtali na edaklatan dito'y balay, laksid no kastang at tiyempo, iti pa nagpa-check up ko. Amon, di ka karoba, Manong Naimi, di ka kabagyan mi, na masikuga, kabalasang. Sa bagay, adon di ka makamot ipakasalita. Aging gangin pas ngay ko, Manong Naimi, di may isa nga bastardo. Di loko, kayong ingas ni si Q. Tayo amana nga eh. SG. Oh, damdamaganda, no? Nat may restro nga naganti anak mo. SG, nanang mama. Ana? SG. Ano iminig ti SG? Security guard? SG. Sergio. Sergio. Pang-shortcut iti Sergio SG. Sige. Nagandi amana? Harold. Manong Naimi, di nga rod SG, iti anadahan, nga nikak iti atensyon. Uhan manong. Kaya maragsakan mo, dapapaki ni mama, tamalaksid, gadadag iti apo ko na kadag kahapsat ko. Ngem siyak, ti kadenden nada. Gabo nga rod ta siyak, ti burudin. Isong isudan, ti kang runaan, amang mangtiti time para kini SG. Indol-tuloy ko matinong opisina para iti masakbayan ti anak ko manong. Ado pa lang met dagiti agar-arim kanya, ngem numaamuan da Manong Naimi nga naganakakabalasang, agi kay da nga dagos. Tsak tula mo Manong Naimi, ninton ka ano nga talaga dumteng ti lalaki nga naikarikan niya. Talon ti tawen ni SG. Huwen Manong. Manay na yun mo titawan ko. Ngepon pintasag medlat taman. Ororayak no sino nga talaga tinekari nga lalaki para itibiyag ko. Sa bagay Manong, namuak nga saan lang nga sisyak ti kastoy. Kapag ang angawan nuna nagang angawan ti gasat. Gapo ka iti lalaki nga saan ng damat na seryoso kanya. Dito nga ron ti makasalita Manong, nagyaman naklaunay, ti anos mo nang ibasa, kitakkel amok, nadakkel iti may bati na nga adal, kaya pagsarmingan, kang runan na unay, kadag iti babae kas kanyak. Ngam teko na tayo, agsaksakbay tayo, ngam maaros tayo pa eh. So nga naskentadad nga panagsakbay. Tuoy nga radagyaman nga pagayam mo, aning.
Thank you at kang kaani, iting ka pa nagsurat. Alagat na orayom sino talaga tinaikari. Nga lalaki ti biyag mo. Anta kamat ka di mapabasol. No kasi di tinapasamak. At di tayo amo ang kastigayam iti mapasamak.